ito na po ang team champions sa airport habang kaagisin lang po ng inyong Avang Lingkod. Ayan po ang Sashmita. Yes, thank you kay madam. Nainuna ang inyong Avang Lingkod. Ayan, fresh na fresh. Here at Naiya International Airport. Ang kagandahan. Breakfast with the champions here at the airport. Present sa airplane yung Avang Lingkod. Pakita naman natin yung meron dyan. Yung maliwanag yan, may Kita ya, yes. Hello. Goodbye Philippines. I'm gonna miss you all. Vlog to. Miss ko yung mga pamilya ko. May palibreng screen. So your baggage is the overhead bin or under the seats in front of you. This is a non-smoking flight. Smoking during the Ako di ko malagay yun sa akin, lolo. Magay sa'yo. Kaya ba din? Hindi mo asan. Ano po? Nice it, ha? Ano ba ito? Ipasok mo na yan. Ang laswang. Ipasok mo na. Ayan, mabuhay. Welcome on board, Ma'am Sir. Welcome po sa aming fast food chain here at Philippine Airlines. What's your order, sir? Isa pong Chinese style for the chicken. Drinks po nila, Coke pineapple juice ice. Large na po ba? Side dish po. Gucci. Ma'am? Okay po, anything else? An additional? Ang gago na. And in the house, fly, fly, fly. Ang inyong Avang Lingkod. See you later, Bangkok Thailand. Goodbye, Philippines! Yan, nasa langit na po kami. Yes! Heaven! Heaven. Busy po sila. It's meal time. May isang walwalan time. Red wine. Just arrived. We're now here in Thailand. Sawadee-kap. 11 in the morning.
And the date today is the 14th of June, We're 2019. here in Thailand na, The ground mga temperature Beshua. is recorded at 32 degrees Celsius or 90 degrees Fahrenheit. Please remain seated with your seatbelt fastened until we come to a complete stop and the fasten seatbelt sign is switched off. Please check areas around you for items you might leave behind. For passengers who need assistance, please the plane last. Our cabin crew and ground staff will be happy to assist you. On behalf of Captain Joey Lim and the rest of the group, thank you for flying Philippine Airlines, the heart of the Filipino and Air Force. Hi, we just arrived ang Avang Lingkod. Narito na kami sa Thailand with our team champion. Sawadee-kap! I like my organic bread. It's official! Ang yung Avang Lingkod together with the team champion is now at Bangkok Thailand Airport! So we're going to get our luggage. Airport to, di ba? Narito na po kami. Nakita sa aming van. We are now going out from the airport. Lost mga Philippines na flyover nila. Ayan ang aming team na naghihintay na kanilang sasakyan. Thank you for having us sa Thailand Airport. Narito na po ang aming van na nangunguhan ng mga ganito. Alam niyo yung naabutan niyo ba yung fifth wheel na show dati? Ay, May mga bus. Yung lima. Alam mo? Parang Parang ganito. VIP ang bag. The ceiling. Oh. Pinaghandaan. Tayo rin mag-video. Parang feeling ko puro mukha ni sa mga video ko. Ang ganda naman po pala ng van. Pangit. Okay, series lang kasi dati. Ito kasi per series lang dati. Walang series. Narito na po kami sa Bangkok / Divisoria. Ayan, di po nagkakalayo ang mga bangketa natin sa kanila. Very tayo dito, we belong. Ang lakas maka 168 ng lugar na to. Ayun si ate mukhang Pinay lang din. Thailander yan. Hi, Jonah! Pero maganda talaga. Yan. Ang paligid, very Divisoria. Yun, kinakabahan ako. Very 168. natin. Very Pinoy, ang itsura ng mga utaw. Very Philippines, very Commonwealth Market, baklara, mga paninda. Oo, pero magkano na? Mas mahal kaya, ma'am? Oo, kasi Ang mga paninda, oh, Pat. Sa bang okay. Diba yun? Very baklara. Oo, dito sila na. Ito po yung sa Bangkok, Thailand. Ang kimono, very tay-tay. Diba? Very tay-tay ang mga tayo. Na po kami sa first house hotel. Hindi ang pangalawa, hindi ang pangatlo, hindi ang una. Kapag ka
papasukin natin ngayon ang aming room for today. Anong eksena? Ka-roommate ko today si Sir Aaron. Pasukin na siya. Like to work. Welcome you to our hotel. We are delighted to have you here in the heart of Bangkok. Hello, Sarawat, I'm lost Chang Long Tang. Hindi ko tayo ng Chang. Wala ko pang may lesson katulad. Yan po, sinunod. Dinner na. For today, we are now in Bayako. Ano? Bayag? Ano ba yan? Bayoke. Bayoke Sky.